Kabadong naglalakad si Elias sa kagubatan na liwanag lang ng buwan ang kanyang ilaw. Sipol ng sipol si Elias na sinasagot din naman ng pagsipol ng isang tao. Sinundan ni Elias ang pinanggalingan ng sipol hanggang umabot siya sa isang mabatong lugar kung saan may isang lalaking may baril ang nagtanong sa kanya ng, "Sino ka?" "Nandito ako para makipagkita kay Pablo," sagot ni Elias sa lalaki. "Si Pinunong Pablo ba ang kailangan mo?" tanong uli ng lalaki. "Oo, pakisabing nandito si Elias," sagot muli ni Elias. "Ikaw pala si Elias, pasensya na sa ginawa ko, nag-iingat lang. Halika, sundan mo ako at puntahan natin siya," yaya ng lalaki. Pumasok sila sa isang kuweba at doon nakita ni Elias ang matandang kaibigan na si Pablo kasama ang mga gaya niyang rebelde. 6 na buwan na ang nakaraan mula ng huli nilang pagkikita. Noon si Elias ang kinakaawaan ni Ginoong Pablo pero ngayon ay baliktad na ang sitwasyon. Si Elias na ang naawa sa matandang Pablo dahil sa mukha siyang haggard, malungkot at nakabanda ang dugo niyang ulo. Hinanap ni Elias si Ginoong Pablo para yayain to sumama sa kanya at magbagong buhay sa banda norte ng Pilipinas, kung saan ang mga tao ay hindi Kristiyano. Minungkahi niyang magturingan na lang silang mag-ama, tutal naman ay pareho silang walang pamilya. "Ayoko, dahil ang halaga na lamang ng buhay ko ay ang maipaghiganti ang pagkamatay ng aking mga anak. Ang aking pagpapatawad at pananahimik noon upang makaiwas sa gulo ay naging dahilan ng pagkawala ng aking mga anak," sagot ni Ginoong Pablo. Dating mayaman at ginagalang na tao si Ginoong Pablo. Tahimik at payapang buhay lang ang hangad niya. Pero ginulo ng isang kura ang tahimik nilang buhay nung pagsamantalahan ng pari at patayin ng nag-iisang anak na babae ng matandang Pablo. Pinili niyang magpatawad pero sa takot ng kura na maghiganti ang dalawang anak na lalaki ni Pablo, ay pinagbintangan nilang isa niyang anak na lalaki na sangkot daw ito sa nangyaring nakawan sa kumbento. Bilang parusa, ibiniti nilang lalaking anak sa pamamagitan ng buhok nito. Walang ginawa si Pablo kahit panay ang hingi ng tulong ng kanyang anak dahil ayaw ni Pablo ng gulo hanggang sa namatay ang binata sa sobrang hirap ng parusa. Samantala, napatunayang walang nakawang nangyari sa kumbento at gawa-gawa lamang ang pangyayari kaya pinarusahan ng kura sa pamamagitan ng pagre-reassign nito sa ibang lugar. Dahil dito, natakot din sila na baka maghiganti naman ang isa pang anak na lalaki ni Pablo kaya hinuli siya ng mga gwardya sibil dahil wala siyang dalang sedula. Sobra-sobrang naranasang paghihirap ng ikalawang binatang anak kaya pinili na lang niyang magpakamatay. Dito nagising si Pablo at pinagsisihan ang pananahimik niya noon. Kaya ngayon ay handa na siyang mamatay para maipaghiganti ang kanyang mga anak. Nagkaroon din ng mga kasama si Ginoong Pablo na tulad niya na inapiri ng simbahan o ng pamahalaan. Naghihintay lang sila ng tamang oras upang lumusob sa mga nais nilang paghigantihan. Naintindihan naman ni Elias ang damdamin ng matandang kaibigan dahil noon ay paghihiganti rin ang nasa isip niya. Hinahanap niya ang mga inapo ng pamilyang nagpahirap sa kanyang pamilya upang mapaghigantahan ngunit wala siyang nahanap kahit man lang apo sa talampakan. "Kinalimutan ko na ang paghihiganti dahil ayokong may madamay na mga inosenteng tao," sabi ni Elias. "Huwag kang mag-alala, pangakong hindi ako mangdadamay ng mga inosenteng tao sa gagawin kong paghihiganti," pangako ni Ginoong Pablo. Sinabi ni Elias na nakipagkita siya kay Ginoong Pablo para ibalitang nakilala niya si Ibarra, na mukhang makakatulong sa kanila na iparating sa Kapitan General ang mga concerns at gustong mangyari ng mga mahihirap at api. Si Ibarra po ay binatang makatarungan na may pusong nais magsilbi sa mga Pilipino. Mayaman siya at maraming kaibigan sa Madrid, idagdag pa na kaibigan siya ng Kapitan General, paliwanag ni Elias. Walang tiwala si Ginoong Pablo sa sinabi ni Elias dahil si Ibarra isang mayaman at naniniwalang matanda na ang gusto lang ng mga mayayaman ay ang lalong yumaman. "Wala naman pong mawawala, kakausapin ko si Ginoong Ibarra na magsalita para sa atin. Sana lang ay wag muna kayong maghihigante habang hinihintay ang sagot ni Ginoong Ibarra kung papayag siya," pamimilit ni Elias. Paano kung hindi siya pumayag na maging tagapagsalita natin sa Kapitan General?" Tanong na may pagdududa ni Ginoong Pablo. "Kapag hindi siya pumayag, sasama ako sa inyong paghihiganti. Susundin ko lahat ng iutos ninyo sa akin," pangako ni Elias. Nakiusap si Elias na bigyan lang siya ng 4 na araw kasi kailangan lang niya makahanap ng perfect timing para makausap si Ibarra. "Magpadala kayo ng isang tauhan sa baybayin ng San Diego. Doon ko sasabihin kung payag o hindi si Ginoong Ibarra," paalala ni Elias. Ang dalangin ni Elias ay sana pumayag si Ibarra upang maging payapa ang pagkuha ng katarungan. Dahil kung hindi ay mapipitin si Elias na mangunat mag-alay ng buhay para ipaghiganti ang mga wanted ng batas na sina Ginoong Pablo. Pagkatapos ay nagpaalam at umalis na rin si Elias. Maliwanag pa nung dumating si Ibarra sa lawa at agad siyang sumakay sa bangka ni Elias. Napansin ni Elias na mukhang bad mood si Ibarra kaya humingi siya ng pasensya. "Pasensya na po kayo, Ginong Ibarra. Alam kong busy ka tapos dumagdag pa ako. Promise na hindi ako lalampas ng 1 oras." "Naku, wala yun. Medyo nainis lang ako kasi nakasalubong ko ang Alperes habang papunta ako dito at kinailangan kong magsinungaling upang makaiwas. Sinabi ko na pupunta ako sa kabilang bayan kaya bukas kailangan nandun ako dahil pupuntahan raw niya ako doon. Magkikita pa naman kami ni Maria Clara bukas. Natakot kasi ako na makikita kanya.
Di ba wanted ka ng Alperes? Paliwanag ni Ibarra. Naku, bakit nagdahilan pa kayo? Hindi naman ako makikilala ng Alperes kasi isang beses lang kami nagkita, sagot ni Elias. Pero gayon pa man, bakit ka nga pala nakipagkita sa akin? Tanong ni Ibarra. Ipinaliwanag ni Elias ang mga napag-usapan nila ni Tandang Pablo, ang leader ng mga rebelde sa Batangas. Nakuha naman ni Ibarra na nais siyang gawing tagapagsalita ng grupo ng mga rebeldeng ito. Ang gusto po namin ay magkaroon ng makaamang pagkalinga ng pamahalaan sa mga Pilipino. Gusto namin ng pagbabago sa mga gwardiya sibil, pagbabago sa mga pari, at pagbabago sa pagkakamit ng hustisya, wika ni Elias. Pagbabago pero ang pagbabagong gusto niyo ay makakasama sa ating lahat. Tandaan natin na kailangan natin ng necessary evil. Matigas ang mukha ni Ibarra. What? Naniniwala ka sa necessary evil? Halimbawa, ang mga gwardiya sibil na garapalang ng lalamang at nagpa-power trip ay kailangan natin sa iyong paniniwala? May pagkabilang sagot ni Elias. Oh, dahil kung wala sila ay mas madami ang krimen. Magandang may kinakatakutan tayo, sagot ni Ibarra. Sila nga ang pasimuno ng krimen. Kahit kanino ka magtanong ay walang natutuwa sa mga abusadong gwardiya sibil na yan. Sila ang dahilan kung bakit dumarami ang krimen. Krimen dahil sa gutom at paghihiganti sa pananakit ng mga may kapangyarihan. Inis na dugtong ni Elias. Tinanong ni Ibarra kung sino ang mga humihingi ng pagbabago. Naisip kasi niya na baka mga kriminal ang mga ito. Pinaliwanag naman ni Elias na ang mga humihingi ng pagbabago ay hindi mga kriminal. Pero malapit na maging kriminal dahil ang mga aping ito ay nagbabalak na ng paghihiganti. Ilalagay ang batas sa kanilang kamay dahil wala namang ginawa ang gobyerno upang sila ipagtanggol at protektahan. Paglilingkod sa tao? Gaya sa Espanya ay di ba't binibigay ito sa mga mamamayan? Napapaisip na tanong ni Ibarra. Siguro sa Espanya, oo. Pero dito sa ating bansa ay hindi. Ang mga namumuno sa atin ay walang ginawa kung hindi ang mga abuso para makinabang, mabilis na sagot ni Elias. Kailangan nating pag-aralan ang mga bagay na ito. Sige, pag-iisipan ko. At kung tama kayo, Elias, ay gagawa ako ng paraan para makarating ito sa Espanya. Pero tandaan ninyong kailangan natin ng gobyernong may kapangyarihan at kinakatakutan upang patuloy na sundin ng mga tao, lahad ni Ibarra. Sana lang responsable at hindi gahaman ang mga may hawak ng kapangyarihan, matatag na wika ni Elias. Nagtanong si Ibarra kung ano pa ang gusto ng mga humihingi ng pagbabago. Sinabi ni Elias na pagbabago laban sa mga mapang-aping mga praile. Nagulat si Ibarra dahil naniniwala siyang malaking utang na loob ng mga Pilipino sa mga pari. Dahil ang mga pari ang naglapit sa atin sa Diyos at ang dahilan ng ating pananampalataya. Para kay Ibarra, ito ay kawalan ng utang na loob. Mas lalong nagulat si Elias sa punto ni Ibarra. Inilahad ni Elias na peking pananampalataya ang nakuha natin sa kanila. Pananampalatayang mapang-abuso at saninang pagdurusa lalo na ng mga mahihirap. Sa tingin ko ay walang dapat baguhin sa mga praile. Kailangan natin ang mga praile upang manatili tayong konektado sa Espanya at kailangan ng Pilipinas ang Espanya, sabi ni Ibarra. Napatigil at tumigas ang mukha ni Elias. Wow, hindi ko naasahan ang paniniwala ninyo sa pamahalaan, sa mamamayan at sa simbahan. Sa pamahalaan at sa simbahang iginagalang dahil sa pananakot at nagpapatuloy upang mang-abuso at sa mga taong walang patid na niloloko. Salamat sa inyong oras, Ginoo. Saan ko kayo ihahatid? Masama ang loob na wika ni Elias. Ayaw pa sanang tapusin ni Ibarra ang kanilang pag-uusap at gusto pa niyang magpatuloy para malaman kung sino sa kanila ni Elias ang tama. Pero ayaw nang magsalita ni Elias. Sapat na para kay Elias na malamang ang gaya ni Ibarra na may malalim na pagmamahal sa Pilipinas, na namatayan ng ama dahil inalipusta ng simbahan, ay naniniwala pa ring tama ang ginagawa ng gobyerno at ng simbahan sa mga mamamayan. Nawalan na ng gana si Elias at naisip na baka nga tama si Ibarra. Salamat po sa inyong oras, Ginoong Ibarra. Sasabihin ko na lang po sa mga ape na humihingi ng pagbabago na manalig na lamang sa sarili nilang lakas upang makamit ang nais nilang pagbabago. Saan ko po kayo ihahatid? Sabi ni Elias na tuluyan nang nawalan ng pag-asa. Tinamaan si Ibarra sa mga sinabi ni Elias. Gusto kitang mas maunawaan pa, Elias. Magkwento ka pa sa akin upang maging mas malinaw sa akin ang lahat, wika ni Ibarra. Kung makakatulong po upang maunawaan ninyo ang mga punto naming mga ape ay ikukwento ko sa inyo ang aking buhay, sagot ni Elias. 60 years ago, bata pa noon ang mga lolo at lola ko. Ang lolo ko ay nagtatrabaho sa Maynila at kasama niya doon ang kanyang asawang buntis at isang anak. Bookkeeper si lolo ng isang mayamang Kastila. Isang araw nasunog ang opisinang kanyang pinagtatrabahuhan at ang lolo ko ang napagbintangan. Itinali siya at pinahila sa kabayo. Nilatigo siya sa kalsada habang pinapanood siya ng mga tao at ang mga dati niyang kaibigan. Nung mawalan siya ng malay, pinakawalan na rin siya. Namalimos ang aking lola upang mapagamot ang aking lolo at may maipakain sa anak. Dahil walang tumulong sa kanya, siya ay naging prostitute. Nung gumaling si lolo, umalis sila at namundok at doon nanganak ang lola ko. Pinanganak na premature at may sakit yung baby, kaya namatay din. Nagpatuloy ang hirap ng kanilang buhay, hindi na kinaya ng lolo ko ang hirap kaya nagbigti siya.
Hindi mailibing ng lola ko ang bangkay sapagat may sakit siya noon kaya bumaho ang pangkay ng lolo ko at nakarating sa mga may kapangyarihan. Nakasuhan ng lola ko at pinagbintangan sa pagkamatay ni lolo pero nadelay ang parusa niya dahil 2 months siyang buntis noon. Ipinanganak niya ang isang malusog na bata pero pagkatapos ng 2 buwan ay itinuloy ang parusang paglalatigo. Pagkatapos ay tumakas ang lola ko at dala ang kanyang 2 anak, muling namundok at nabuhay sa kahirapan. Lumaki ang panganay at lumakas, sumikat ang pangalan bilang isang tulisan at tinawag siyang Balat. Siya ay kinatatakutan at natutong pumatay upang maipaghiganti ang pamilya. Ang bunsong anak naman ay lumaking napakabait. Matagal na wala si lola kaya hinanap siya ng bunsong anak at nakita siyang patay na nakatitig sa itaas ng puno. Nung tiningnan ng bunso ang puno ay nakita niya ang nakabiting ulo ng kanyang kuya na si Balat. Ang katawan ay ibinaon sa lupa, samantala ang mga kamay at paa ay pinagputol-putol at ibinitin sa mga puno ng iba't ibang bayan. Lumisan at lumayo ang bunsong anak na lalaki ng lolo at lola, hanggang sa makarating siya sa Tayabas kung saan walang nakakaalam sa kanyang nakaraan. Nagtrabaho siya sa bahay ng isang mayaman at dahil sa kabaitan ay minahal siya ng lahat. Nakaipon ang bunso at dahil sa kabaitan, kagwapuhan at kakisigan, ay na-inlove sa kanya ang isang dalaga na anak ng isang mayaman. Nabuntis niya ang kanyang girlfriend at gusto niya itong pakasalan. Pero nung inaayos na ang mga papeles para sa kasal, ay nabunyag ang lihim ng kanyang pamilya at pinakulong siya ng ama ng dalaga. Ipinanganak ng mayamang dalaga ang kambal na lalaki at babae. Mayaman ang pamilya ng nanay ko, kaya naman masaya ang buhay namin ng kambal kong babae. Lumaki kaming alam na patay na ang tatay namin. Hindi na rin nakapagkwento ang aking nanay dahil maaga rin siyang namatay. Nag-aral ako sa Ateneo at sa La Concordia naman ang aking kakambal. Maganda ang aming kinabukasan. Marami kaming utusan at maraming aning aming bukid. Malapit na rin ikasal ang kapatid ko sa kanyang boyfriend. Dahil sa isyu sa pera ng pamilya at dahil sa kayabangan ko, may isang kamag-anak kaming nagkalat ng kwento tungkol sa aking ama. Nagulat ako nung malaman ko na ang matandang utusan na lagi kong pinagmamalupitan at sinasaktan ay ang aking totoong ama. Tinis niyang maging katulong mapalapit lamang sa amin. Umalis kaming mag-ama at iniwan naming magkapatid ang lahat ng aming kayamanan. Sinisi ng tatay ko ang sarili kaya siya ay nagkasakit. Naikwento rin niya ang mahirap na buhay ng aming angkan bago siya namatay. Nagpakasal ang boyfriend ng kakambal ko sa ibang babae. Dinamdam niya ang masaklap na nangyari sa aming pamilya at sa kanila ng kanyang boyfriend kaya naging sakitin siya. Isang araw biglang nawala ang kakambal ko kaya hinanap ko siya. Pagkatapos ng mga 6 na buwan ay nabalitaan kong may isang babae raw na nalunod sa may Kalamba. Hindi malinaw kung pinatay o nagpakamatay siya pero nakumpirma ko na siya ang kapatid ko dahil sa damit, itsura at mga suot na alahas. Mula noon ay nagpalipat-lipat na ako ng lugar dahil lagi akong pinagbibintangan sa mga kasalanang hindi ko naman ginawa. At dito natapos ang kwento ni Elias. Ikinalulungkot ko ang nangyari sa iyong pamilya. Ngayon ay nauunawaan na kita, sabi ni Ibarra. Pakisabi sa mga kaibigan mo na kasama ninyo ako sa gusto ninyong pagbabago. Pero sa ngayon ay kailangan muna nating maghintay. Ang kasamaan ay hindi masosolusyonan ng isa pang kasamaan, dagdag ni Ibarra. Hindi na nag-react si Elias. Tahimik at nakayuko niyang inihatid si Ibarra sa pangpang ng lawa. Nagpaalam si Elias at sinabing, "Salamat Ginoong Ibarra sa oras. Mula ngayon ay wag na po ninyo akong batiin saan man tayo magkita. Kunwari ay hindi po tayo magkakilala." Dumiretso si Elias sa isang lalaking nagtatago sa damuhan. "Ano po ang sasabihin ko kay Kapitan Pablo?" tanong ng lalaki. "Sabihin mo kay Kapitan Pablo na anumang oras ay sasama ako sa inyo upang makipaglaban," may diing bilin ni Elias.